Tricycle po, sakay. Dito, tricycle. Baka meron ka na. Para saan yan? Para saan yan? Lag. Lag. Sige, papasok ka ni Mami doon. Team, sana mo yun. Ayan. Paglago. Pagkakari, ang premyo ay angat na 500 pesos naman. Naglalaro tayo sa mga kailangan sa pagpapang nilaman kaya 70 naman ay angat na 500 peso mo. Number 161. Number 61, 500 pesos for the 7 coming up next. 15 pesos in 1 lakh pagkatapos. Number 72. Siyadras. Uyan, saan ka? Ito ka sa logo. Huwag na yung pumasok. Sila ako yung napag-assist. Pasok ka, boss. Lalaro ka, boss. 72. Mukhang vlog yan, boss. Sabi niyo dyan siya. Vlog yan, boss. Ayan sila ako yung ate. Darating. Ayan, o. Kaya, ate. Pasok. Number 1, Ganda ka yung red carpet yan. yan ang 500 ng premyo pagkatapos. 463. Dada ka.
Wala ba? Letter N, 41. 41. Para na yun, lima lang. Straight lang, nanay. Letter B, 14, 14. B, 14. Huwag lang po mahihiyang simigan ng bingo ha, upang hindi pa malampasan. Letter N, 31. Press 1. Bingo lang. Wala, 22. Grado. Ang sali, hindi ka nag-iisa. May pangalawa. Pangalawa. Pangalawa, wala na. O, basi ka mo eh. Ako na magmamakatos. Grade 11. Balat na nalulo. 54 at 6 Marunod sa mga 15 naman. Iangat na ang premyo dahil na ng 450 o binang piso. Lucky 7 million. Hindi ko ba kayo dyan eh. Para lakas yan eh. Sa buwan sa mga nagbabalista. Letter G, 47. Barangay Shooter. G, 47. Letter 7, Bingo. Letter B, number 1. Letter B, number 1. Number 1 na namala. Pahiyang lang yun, pahiyang. Wala kang masama magkatok. Baka natutulogin yung mga karton. Katukin nyo. Letter N, 43, 43. Meron 1 lang, 43.
Akin! Sa! Ayun kanina. Ayun utlong ko kanina. Vlogger kayo? Parang nasa dito po. Pili na po. Mga sir. Pili na po kayo. Pili na po kayo. Presyo ano? Nangunguha eh. Ansat! Ay. May jumper nga dyan. Tita, baka mo nga tumiyak na sa akin eh. Hindi na umiiyak. Dito lang.
Ano magpapaitan? 7 na Okay na? Ano yun? Night market na ako, oh. Hindi, karami ko lang. Dahil yung mga ano, yung mga angel. Ay, Panochi! Ayaw ko sa... Uy, mana?